Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video, gagawa tayo ng mga UV resin floral pendant and lucky charm. Ito nga pala yung mga ginawa ko kanina. Sa videong ito, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ito ginawa. Ito naman yung mga materyales na kailangan natin sa paggawa. Makakabili kayo nito sa Amazon at sa mga online shop. Ngayon, ipapakita ko na sa inyo kung paano ko ito ginawa. Enjoy watching!
Eto na guys ang ating mga finished product. Ayan, magandang pangregalo sa ating mga loved ones. Thank you so much guys for watching. If you're new to my channel, make sure to hit the subscribe button, pati na yung bell icon na maliit para updated ka sa mga bagong videos na i-upload natin. Thank you so much. Bye-bye!